So mga ka-vlogs, gagawa tayo ng bagong video ngayon. Magluluto tayo ng ramyeon ng Korea. Na-miss ko to mga ka-vlogs. Kaya simulan na natin ang pagluluto ng ramyeon. So papainit muna tayo ng tubig. Kung tamang-tama lang ang tubig. So itong ramyeon mga ka-vlogs, lalagyan natin ng dalawang itlog. Sarap nito pag may kimchi mga ka-vlogs. Napakasimple lang nito. Para ka rin nagluto ng noodles na Lucky Me sa Pilipinas. Mag-iinit na muna tayo ng tubig. So, antayin natin bago kumulo. Yung lalagay na natin yung ramyeon na ang Korea. So mga ka-vlogs, kumukulo na. Pwede natin ilagay muna yung sangkap niya. Hinaan lang natin yung apoy. Ito yung mga ka-vlogs na yun. Ang hang! Pero hindi naman tumagumang. Then, lalagay na natin yung ramyeon. Tapos, lagay na natin yung itlog. Isa pang itlog para pantay. Mga ka-vlogs. Papawisan tayo nito mga ka-vlogs. Kayaan lang natin yan. Panahon, medyo umuulan mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na din yung channel ko and pag-click na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga ka-vlogs. Salamat! Gusto nitong ka-vlogs, hindi ganong luto. Yung tamang ano lang. So, pag sobrang ng luto, hindi ko trip eh. Yung mga ganito lang, tipong ganito lang mga ka-vlogs. Pala ito yung itlog. So mga ka-vlogs, pwede na to. Oh my God! So mga ka-vlogs, kain tayo. Ramyeon po ng Korea. At saka mayroon tayong kimchi mga ka-vlogs. Binili ko lang yan dito. May gumawa kasi ng kimchi dito sa Lancaster. Kain tayo. Sarap talaga sa ramyeon pag may kimchi. Kaunti lang kasi nilagay kong sabaw eh. Nasanay ako sa Lucky Me. What?
Mm. Ah. Hmm? Masarap din yung pagkagawa ng kimchi. Marunong yung gumawa talaga nito. Mga kaoblak. Ah. Hmm? Ah. Almost kanya na ako may gindi sa Pilipinas kaya na-miss ko itong ramen yun. Ah. Kimchi tsaka ramyun mga ka-vlogs. Sarap ng kimchi. Noodles, no? Alam nyo? Oo. Sabi na! Namoy ko na eh. Namoy mo? Ay na. Mmm. Sarap ng kimchi, mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel. Thank you!